Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, we're going to make a piston door. Guys, gagawa tayo ng pinaka-basic, pinaka-easy, at pinaka-madali na paggawa ng piston door. Okay, ready na ba kayo? 3, 2, 1, go! Okay guys, ang kakailanganin natin para makagawa ng piston door ay sticky piston, redstone torch, redstone lamp, redstone dust, yellow concrete, lime concrete, stone pressure plate. Gawin na natin. 3, 2, 1, go! So guys, okay tayo ay lalim. Yan, ganito. Lagyan ng torch dito. Dito. Redstone. Yan. Yellow dito, tapos green dito. Lagyan sa taas ng redstone dust. Lagyan ng sticky piston. Lagyan ng sticky piston at yellow concrete. Black concrete. Ay, green concrete. At saka natin siya para hindi masyadong para hindi siya mapangit, diba? Para maganda yung pagkakagawa natin ng piston door. Dito rin sa taas. Bakit kailangan ng sa taas? Kasi pag halimbawa, tatanggalin natin ito. Halimbawa, wala dyang ano. Pagka enter mo, tatalon ka. Uy. Kaya kailangan meron siyang bubong. Yan. Tapos dito sa baba, redstone lamp. Limbawa, pagkapindot mo nito, dalawa. Kasi dalawa yung natatapakan mong redstone lamp eh. Dalawang treasure plate ang natatapakan mo, kaya dalawang redstone lamp ang umilaw. So, pag naman isa lang, isang redstone lamp lang, kasi lumipat ka naman dito, isa rin. So, pag dinalawa mo, ayun, dalawa. Kaya maganda. Okay? Maganda rin siyang tignan. So, ulit. Diba? Kahit mabilisan. Op. Diba ganda? Super ganda. Parang halimbawa, ikaw yung team green, tapos yung kalaban mo team yellow, no? Para siyang
Diba? Ang ganda-ganda. Nagagandaan ba kayo sa video to? Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe to my channel. And don't forget to tap the bell for notifications for a shout out. At comment down below if you do it. Mag-like kayo, i-like nyo to, i-share nyo to, mag-subscribe kayo sa akin. Hit-up mo yung bell for notifications. At sabihin mo sa akin, i-comment mo sa baba kung nagawa mo yon. Dahil pag nagawa mo yon at kinoment mo sa baba, i-shoutout kita sa isa sa mga videos ko. Okay? Bye!